Hi guys, it's me, Mayan, and welcome back to my YouTube channel. So, if you are new to my YouTube channel, just click subscribe, like this video, and hit the notification bell button below para lagi ka updated sa mga bago kong videos. So, para sa vlog natin ngayon is magre-review tayo ng product na pampatanggal ng whitehead. But first, ano nga ba yung whiteheads? Yung whiteheads, namumuo siya kapag yung bacteria, yung dead skin cell, at yung oil sa mukha natin ay nagsama-sama, mabubuo doon ang whiteheads. So, paano nga ba natin aalisin ang whiteheads? So, ngayon, may isang item na nagte-trending para matanggal ang whiteheads. Alamin natin kung ito bang item na nabili ko is effective at kung talaga bang matatanggal niya yung whiteheads ko. So, eto siya. Galing siya kay Shopee. Buksan na natin. A few minutes later. So, eto na siya. Ang Blackhead Inhale Cosmetology Instrument. Ano ba ang kiniklaim nito? Meron siyang convenient and practical portable design. So, which is easy to handle. Meron siyang 5 modes or depende sa level na kaya nyo na vacuum. Meron siyang 6 suction head and isa siyang USB charging. So, ano nga ba yung design niya? Ito siya, para siyang para siyang bote. Then, sa dulo niya yung nozzle. Then, ito yung mga pindutan niya. Tingnan natin kung sa loob niya, ganito rin yung actual. Ano ba yung makikita natin sa loob? A few minutes later. So, pag binuksan natin siya, ang makikita natin unang-una is yung kanyang manual. Then, yung kanyang 1, 2, 3, 4, 5 na suction head. Then, meron siyang USB cable para sa kanyang charger. At yung item itself. Ngayon, susubukan ko kung talaga bang matatanggal nito yung mga whiteheads na naipon sa mukha ko. By the way, guys, don't mind my pimples, okay? Hindi na ako natutuwa sa kanila. Sanction ko din kaya. Bago natin siya gamitin, basain muna natin ang mukha natin ng maligamgam na tubig. Bakit ba natin babasain ng maligamgam na tubig? Para yung pores natin magbukas at hindi na siya ma-pressure pag vacuum dun sa mga whiteheads natin. So, yung mga suction head niya, di ba, 6 nga siya. Meron siyang iba't ibang size. Merong maliit. Itong maliit, kumbaga, para dito sa mga sulok-sulok. Merong malaki. At meron din naman mga katamtaman lang. Ayan, basain natin ang mukha natin ng maligamgam na tubig. Then, ipat-dry lang natin siya gamit ang malinis na towel. By the way guys, itong item na to ay nabili ko sa Shopee sa halagang 300 plus. So, buhayin natin siya. Ito yung kanyang power button. Long press natin for 3 seconds. Ayan. Naririnig nyo ba yung vibrate niya? So, ito yung normal level. Lagay natin siya sa level 2. Tingnan nyo guys kung paano siya mag-suck. Para sa level 3. Then level 4. And ang kanyang level 5, which is ang pinakamalakas niyang vacuum. So, reminder na sa paggamit nito, huwag mong patatagalin sa mukha mo yung for about mga 5 seconds yung nasal niya kasi pwedeng magpasa yung mukha natin. O mga 3 days pa siya bago mawala. So, start na natin. Let's simulan na natin sa 1. Simulan natin siya sa level 1.
So, para sa level 1 natin, wala siyang nakuha. Try natin ang level 2. Nakita niyo ba yan? Namumula yung mukha ko. So, para sa level 2 niya, may nakuha na siyang konti. Hindi pa nakikita. Wait. Konti lang yung nakuha niya sa level 2, so itatry natin siya ng level 3. May guhit na yung mukha ko. So, para sa level 3 niya, may nakuha naman siya. So, ito yung nakuha niya sa level 3. So, kita niyo tong block na to, malinis siya at wala siyang kaputi-puti pa. So, ito yung nakuha niya. 'Di ba? So, subukan natin siya ng level 4. So, ayan, nakuha niya sa level 4. So, yun na mga beshi. Ang dami niya nakuhang whitehead sa mukha ko. And I think na working naman siya. And worth it siya bilhin base sa kanyang price. So, para sa final thought ko dito sa product na to is worth it siya bilhin and very affordable lang siya sa halagang 380 pesos. So, yun lang naman guys. Hope you enjoyed this video. Wash your hands. Always wear face mask and maintain social distancing to avoid COVID-19. Be safe, guys. Bye!